Magandang araw ho sa ating mga kababayan at medyo paus lamang ho tayo dahil napakatindi ho ng mga nangyari kahapon sa House of the Representatives kasama na ho itong sa Senado mga kababayan. Kaya manood ho tayo ditong video na ito kung saan makikita ho natin mga kababayan kung gaano katindi at kalala yung sinasabing silent martial law under the President of Marcos, mga kababayan. Napakatindi ho na akala ho natin walang martial law pero itong nangyayari ay grabe, napakatindi ho mga kababayan. Ito panoorin ho natin, ito ay kuha ko naman at pumunta rin ho tayo sa Senado at House of the Representatives. Nako, grabe, nakakagalit ho ito mga kababayan. Tara, lusog! Matiman! Lusog! Lusog! Matiman! Abante! Babarilin niyo kami! Sige, barilin niyo kami! Maglaro ka! Baril! Hawak sa karili! Hawak sa karili! Matapang ka lang kasi may baril ka! Galing kami ng Mindanao! Ibaba ang baril! Suntukan! Walang may baril dito! Walang may baril! Nanggigigil kami pag nakakakita ng baril! Nakalive to, nakalive! Huwag nyo kami takot-takotin sa baril! Wala mo kami nagkakakayan! Takot kami sa flag ng Pilipinas, hindi sa baril nyo! Tandaan nyo! Sa flag ng Pilipinas kami takot, hindi sa baril nyo! Ha? Sa flag kami ng Pilipinas takot, hindi sa baril nyo! Bukang ina nyo! Itabi nyo yung chata nyo! Video ka na lang! Tabi pa chata mo! Nakakawa naman kayo! Lusubin niya yan! Magdadakaw ka! Putang ina mo! Yan lang yung armas natin. So, gustong pasukin ng NBI mga kababayan itong sa loob ng Senado. Ano dapat na iuuli nyo? Yung mga magdadakaw na Live yan bro? Live? Ang dami? Wow! Napasok para makontrol sa loob. Ayaw mo naman si Bengkong ay labas! Papasok kayo dito, tapos galit kayo masikitan! Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Nag-iinit na yung tao! Pati yung tubig ko na walang laman, nagwawala. Don't oppress the people of the Philippines!
Ito mo, matibang! Ano mo pakakainin? Tinula ka ba? Tinula ka? Nakasagot. Ano yun? May parang bubulong. Yung babae, excuse me daw. Galit kasi daw masikip. Gago ang puta tapos. May babae ba? Ay, di, yun. Umalis na. Ay, parang habitin ka kanina. Nasa sa inyo tayo ngayon mga kababayan ko ha. Sa mga nanonood dyan. Sige, labas ka dito! Kung kayo ang binoto namin, inapulsaman ko kayo dahil kadikit kayo ni Marcos. May papasok! May papasok! Dahil kami ang nasusulok sa kanya. Buhaya yan? Ay, matindi. Matindi ang haba pa, oh. Basta si Matibag! Si Batibag! Alabas si Batibag! Palabas na ang walang bayag! Binabantayan nila yung magnanakaw! Yung mga kapalit na hawak nyo! Pero na sa alpayan yan! Putakin na nyo! Magigibag ka rin! Hindi kayo tama yan! NBI! Pinapalaban kayo ng taong bayan! Huwag nyo kami tutukan ng baril! Wala kayong bayag! Tangina nyo! Itutukan nyo kami ng baril! Mga sibiyan kami! Mga gago! Mga malalaki! FBI Director ng Barin! Sinong galit? Ayoko na sumayaw, no? Wala na akong boses. Ngayon meron kayo. Baka dumaan lang yun. Si attorney yan. Attorney. Silipin natin doon. Silipin natin. Huwag nyo takutin ang taong bayan! Luwag! Ngayon kami bumahanap pa rin sa mga putang ina nyo! Kayo ang bumabali ng batas! Ay, walang mamato ha? Hindi namin gawain yan! Baka gawain yan! Ano pwede tumahin? Sabihan nyo yung mga ahit ninyo magpanutok ng baril! Ahit! Ahit! Pero si Matibag, pabaril yata eh! Ha? Kaya nga eh. Bumibilis ako pag natatay ako! Formal na sindikato! Mga buhay ang kakapal ng mukha para tayong winawalang hiya.
Nagbabanggap silang lahat na marangal, marangal na nagbibihis, formal na kriminal. Ha? Wala, naka-video lang yan. Apo, hindi lang yun! Pero yung mga sundalo yung tagasunod! Yung kerte, mga yan! Matitino yan! Ano ba kasi kaso ni Bato? Absent sa school? Ang dami nyo pinapunta. Absent sa school lang pala inialapag nyo. Pero mali yun, hawak sa baril eh. Kasama kayo ni Ami doon? Papunta dito? Hinanap na. Wala kami. Kumakay na kami. Kasunod naman si Ami. Ikaw po yung hinanap ni Ami. Eh, sa part lang din tayo dumating. Nauna na kayo na konti. Pinalabas. Alan! May salutyo. Pinalabas. Alan na yan. Ay, dito. Sorry. Dito. Sino yung kaya pa, no? Sino naman kaya yan? JB good. JB good. Ilabas si Trillanes! Wala, kanina ba ba? Ano daw kasi yung Trillanes? Ano dapat gawin niya, Trillanes? Kaya binigyan kayo ng action. Tandaan nyo, ang mga support Wow! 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 Ay, mo! Siya nga yun! Siya nga yun nasa Senate! Wala! Rally namin to! Huwag kang manggulo dito! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Oh, nandito yung corn beef! Corn beef! Corn beef! Lovely Granada. Oh, nandito yung corn beef! Ano ba yan? Corn beef! Corn beef! Corn beef! Nandito si Lovely! Lovely Granada! Nandito si Lovely! Putang ina yan! Gago! Corn beef! Corn beef! Gusto mo, pangalak dito, gago! Dito ka talaga manganganak! Putang ina mo! Corn beef! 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 Punta pa kayo dito, corn beef! Wala si Bakla! Where's si Bakla? Tanda na to ah! Corn beef! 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 Ulit na! Corn beef! Corn
beef! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Lagay sa lahat yan. Corn beef! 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 Sino nagpato? Balik na, balik. Tutok tayo sa Senate. Corn beef! Corn beef! Corn beef! Corn beef! Ayan. Oh, balik! Big! Back to the base! Ah? Galit na yung taong bayan! Balik sa pwesto! Eh di na corn beef sila? Yung corn beef. Ha? Pero yan, dito ba? Hindi ko lang alam. Hinihintay namin si Trillanes! Yan ang kabaong! Ayan na mga kababayan. Pag si Trillanes na yan, yari. Yan, may support! Ano ba sa mga susi? Mga galus-galus talaga ang susi. Ihanda ang mga nguso! Yakapin niyo si Trillanes! Hanggang ma-violet. Hanggang mag-violet! Mga numero siya dyan. Yakapin si Trillanes hanggang mag-violet! Ano ba yan? Isda yan, isda. Ano yan, pating isda o Si Trillanes na ba yan, sir? Bigay ka ba naman yan? ng info. We want Trillanes. Ano to, maleta? Ayun, sir. Trillanes na ba yan, sir? Pag ito sa tanan sa pating, bangus, tilapia. Iba, sir. Iba? Marami naman silang pera, marami silang pambayad. Ay, grabe na palang tao dito. Ilabas si Trillanes! Oh, bakit hindi na nakalabas yung sasakyan? Si Trillanes na ba yan?
labas. Oh, buka, Ben! Sino, Ben? NBI? Ah, NBI ba daw pala to? NBI? NBI pala to, NBI? NBI? Ah, NBI ka pala. Nandiyan ka, Triniling! Tangina mo, Triniling! Baka dyan si Triniling, ha? Wala ba dyan si Triniling? Oh. Triniling, labas! Oh, di ba? Tangina mo! Oh, Hoy, ano yan, ha? Oy, bawal yan ah! May blinker ah! Bawal! Wow! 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 NBI! Wow! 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 Isa lang yan! Wow! Wow! Tingnan nyo! Ah, hindi yan. Wala dyan si Trillanes? Ah, buti na lang. Duterte! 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 Ayun oh. Ano yung mga NBI? Mga buhaya? Sino yan? Sino yun? Wow! Ah. NBI Bayot! Wow! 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 Ah, ito, atin to. Oh, yan, Duterte. Duterte tayo. Ayan, ayan, ayan. Wow! NBI, NBI, NBI? NBI ba yan? Pakyo! Hindi kurakot yan, hindi kurakot yan. Baka yun yung mga ano, yun yung hindi kasama. Baka hindi pinalabas yun. Sino to, be? Walang flood control to, hindi to kasama. Buhaya ba ito? Buhaya? Oh, wala din to, wala din to. Dapat na malita yan. Duterte! Duterte! Sino? Wala
Sige, sige. Pass. Oo! Duterte! Yung mga ano yung empleyado, yung mga nakulong kanina. Mga empleyado na yun. Sila hindi pa nga nakalabas kanina. Pinato dito, inilawan mo siya. Ay kuya, magandang gabi. Hi ka muna sa vlog. Hi ka muna sa vlog mo. Gino. Ilawin naman. Kaso ako mag-awag ito po, Gino, hindi ko pa sana. Hindi ko pa sana. Yung waistband mo, itapat mo sa kanya. Kasi sa'yo natin, hindi ko pa sana. Kaya siya, pag inangat ko to, masasay Gino mga kailangan. Wala mga empleyado yun. Mga empleyado yun. Hindi mo na lang tanungin, wait lang. Ayan. Pasok! Oh! Pasok! Dito lang sa labas. So magandang gabi po sa ating mga kababayan at nandito ho tayo sa harapan mismo ng Senado kung saan ay nagkakaroon ho ng matinding komosyon ho dito dahil iba na ang galawan ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. No? Hindi na maganda ang ginagawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Puta ka na, bahala sila. Ang gabi pilaras sa Trillanes! Nagilit ka ng gising! Mabuhay sa Senator Bato de la Rosa! Mabuhay sa Senator Bato de la Rosa! Mabuhay! Mamatay si Trililing! Mamatay! O, tingnan nyo mga kababayan. Hindi ka pa natuluyan sa Oh, ay grabe. dapat hindi. Inano pala to, pinakurang pala to ng NBI. Ang NBI na mga alagad ni Bongbong Marcos. Oh, Tao, galit sa'yo. ang NBI naging tuta na pala ni Bongbong Marcos. Grabe. Trillanes, tabi ba kayo matulog ni John Vic? Tabi! Trillanes, pisot! Tabi sila! Ayan mga kababayan, oh. Ito yung makikita ho natin dito sa harapan ng Senado. Oh. Grabe na. Ang ginagawa nila ngayon mga kababayan dito sa Senado ay parang ayaw na nilang sundin yung batas. Nasaan yung sinasabi nilang batas? Kami din! Grabe. Bakit ginagawa ito ng ano? Bakit nagpapalipin ng NBI? Sa kay Bongbong Marcos? Nagpapalipin sila. Mga aliping mga NBI. Kita yung nangyari mga kababayan, binakura nila. Diba? Ang akala natin ng NBI ay patas. Yung pala patas. Patas lang dahil nandun sila kay Bongbong Marcos. Mga siraulo mga taga-NBI ito. Kasi Trililing na yan. Ay, Trillanes! Huwag ka magtatago sa ilalim ng kotse! Ayan na mga taga-NBI na alagad ni Marcos. NBI hindi makatarungan. Alagad ni Marcos. Marcos resign. Grabe.
Dapat si Trillanes isilyetrika. Bitayin si Trillanes. Ayan! Oh, dito! Ipapabangga namin itong siya. Eto, brother, iharap mo nga yan doon. Ilabas si Trillanes! Ipapakain namin sa aso! Aso pa rin pala siya. Paano hindi kakainin kapwa Ayo nga! Ay si Ngiwi ang ang kakain sa kanya. Wala, di sa kanilang yan. Trililing! Trililing! Trillanes! Anong pakiramdam na parang ang inaabang ang takon? Trillanes! Lumabas ka! Oh, ayan, tingnan nyo mga kababayan, oh. Ay. Alam ba yan ni Trillanes? Trillanes at NBI nagsasabuatan kasama si Marcos Jr. Ayan, sasakyan na yan. Pera ng bayan yan. Duterte! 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 Si Pindalo yan? Si Talpo! Walang kwenta yan! Talpo! Bayot! Si Pindalo! Kaya pala walang batas! Batuin ang tae! Wow! Batuin ang tae! Ay, sorry. Ayun, tingnan nyo! Sino ang nasa loob? Bendalo! Bendalo! Putarina mo! Bendalo! Putarina mo! So ayan nga mga kababayan, ang sitwasyon ho dito ay talagang nagkakainitan dito sa harapan ng Senado kung saan ang NBI ay nagpapaalila. Ang NBI ay nagpapaalila kay Marcos Jr. Kaya ka ba pwede mag-save ng waran? Ano nga? Shadow Crown Jutsu ni John Wick! Sundalunganin! Inaarito ka na ba? Ilang maleta na tanggap mo? Nagdala ka ba ng mga kulugo mo? Oh, yan mga babayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, oh. Ayan. Kitang-kita nyo yan, oh. Yung NBI nakipagsabuatan kay Marcos Jr. Diba? Dapat maging patas ang NBI pero nagpagamit kay Marcos Jr. Walang guidance dito pag may nakakasuntok sa'yo! Wala kang ibang guidance dito! Wala ka sa school! Trillanes, labas! Palabasin! Trillanes bating! Palabasin! Trillanes bating! Duterte! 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 Duterte!
Trillanes, hinihintay ka na namin dito! Ayaw namin sa taksil sa bayan! Trillanes, di ba binenta mo ang ilang bahagi sa West Philippine Sea? Traitor! Lumabas ka! Ayaw namin sa trader sa bayan! Oh, ayan! Woo! Woo! Sino yan? Oh, tingnan mo. Sino yan? Kaninong plate number yan? Oh! Oh! Nakikita niyo yan? Hindi plate number ang ginamit. May vitamins pa to! Marcos magnanakaw! Marcos magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Woo! Marcos magnanakaw! Marcos magnanakaw! May lalabas na naman ang pisang! Isang, sino to? Ay, sorry. Trillanes, magpakita ka na! Hinihintay ka ng taong bayan! Dog style! Trillanes! Wait mo lang! Nagpagawa ka ng pwede pera, di ba? Magpapagawa rin ako sa resto ng wala to pares mo! Woo! Oo! Ibigay mo sa amin si Trillanes, kami nang bahala! Di na lang ang walang latay! Trillanes! Nakalaminate ng bumpers mo dito! Baka maihik ka na naman! Trillanes! Labas! Sinamaw! Trillanes! Trillanes! Ikakalsos kita sa gulong pag lumabas ka dito! Trillanes! Twice in history ka na! Isang beses ka na ng talentado ng Pilipinas! Tatalantaduhin mo ulit!
Ang nais nila isigaw ang nadarama. Pilipinas muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Tayong minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Bilang binibigyan ng kaso, tinatakot para hindi makapunta ng Senado. Pero isipin mo po, katulad ng aking sinabi, meron pong Diyos na tumitingin sa atin. Meron pa rin yung Diyos na nagmamahal sa bansang Pilipinas. Kaya po, yung impeachment na yan, itigil na nila. O yun, bakit kailangan itigil? Magkano bibigyan sa bawat congressman? Ang sabi po nila, 3 million MOE. Ang bawat opisina po, may 1.5 million na monthly operating expenditure. Dadagdagan ng 3 million. Sa isang taon, aabot po yan ng 51 million sa bawat opisina. Kung sakali na meron silang 200 na boboto, humigit kumulang po 7 bilyon ang bondo. Pagkatapos ang sabi, magbibigay ng cash. Sabi po, ni Mayor Baste, 20 million bawat congressman. Times 200, 4 billion pesos. 11 billion. Pangalawa, lahat ng congressman na boboto, bibigyan ng 200 million pesos. Times 200, 40 billion pesos. Baldo! 51 billion! Pera po natin yan, hindi na pera. Police, natin binayad. Ibibigay lamang para sa politika, para tanggalin si Inday Sara, para walang kalaban sa 2020. Ngayon, nawala ng impeachment, yung 50
51 billion. Gamitin nyo sa mga driver na kailangan ng subsidyo. Gamitin nyo sa mahihirap na kailangan ng tulong, pera para sa pamilihin. Bigay po ninyo sa mangingisda, manggagawa na kailangan ng tulong sa panahon ngayon. At ibigay sa ating kapulisan at mga kawal na kailangan ng alalay sa gitna ng krisis na kinakaharap po natin. Yan, dyan gamitin ang pera, hindi sa politika. Kaya mga kasama, may nagtanong kanina, papunta ba tayong Senado? Ang sabi ko, may mga kasama po tayo doon. Kung sakali, kailangan ni Senator Bato ng pagtulong, pupunta kami. Pupunta kami! Huwag po tayong manghina. Patuloy po tayong lumaban. Sa gitna ng sitwasyon ngayon, kailangan po may mga boses na itama ang sitwasyon ng Pilipinas. Alam niyo ho, ang tumahan na korupsyon, ang pinakamalaki, pinakamalawak, pinaka-organisadong korupsyon sa buong Pilipinas. At ang nakakalungkot, ang Pangulo ang siyang mastermind ng korupsyon sa ating bayan. Malaman na tayo! Tuloy-tuloy ba tayo? Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po! Okay, maraming salamat po, former Congressman Mike Defensor. Ngayon, bago ko po tatawagin ang susunod nating speaker, nais ko lang din mo magpasalamat sa napakasipag, Ma'am Ana Ludovica. Maraming salamat po sa patubig. Mabuhay po kayo, palaging nakasuporta. Ngayon naman, pakinggan po natin, isa rin po nating kasamahan na matagal na rin lumalaban. Walang iba kung hindi si kapatid na Edwin Rodriguez. Sa hindi po nakakilala, kapatid po ito ni Atty. Vic Rodriguez. Wala ba kayo mga kamay? Magandang hapon po sa inyo lahat. Tayo po ngayon na napakainit ng panahon. Subalit tayo lahat ay nandito nakikiisa. Mahalaga ang nangyayari ngayong hapon ito, lalong-lalo na dito sa loob ng Kongreso. Pilit nilang ginagapang i-impeach ang ating Vice President na si Inday Sara Duterte. Subalit, kahit gaano kasama kanilang gagawin dyan, dito naman po, dahil oras na ito na nangyari, tingnan niyo naman po milagro, nagbago ang liderato ng Senado. Hindi po ba yan makikita natin, hindi ordinaryo ang nangyayari. Yan dahil ay meron ng divine intervention. Siguro ang Panginoon talaga meron at hindi tayo pinababayaan. Dito po sa Kongreso, kung titingnan po ninyo, maikwento lamang natin, nasaan po si Tatay Digong ngayon? Di ba nasa The Hague? Anong ginawa? Pinatungan ng sangkaterbang kaso. Yung mga EGK, marami raw namatay. Okay, sige, nandiyan yung si Tatay Digong. Ibalik natin ngayon dito sa Kongreso. Itong nangyaring flood control ng anomalya na to. Ilan ang namatay dito? Ilan ang napinsala na mga pangsariling gamit dito, mga negosyo? Meron bang nakasuhan? Magmula Visayas, Mindanao, Visayas, Luzon, lahat ng mga nabiktima,
Meron bang nagreklamo? Meron bang nakasuhan? Tanungin ninyo, baka mga kamag-anak ninyo. Meron bang nagsampa ng kaso? Napakadami pong namatay dyan. Pero, anong nangyari dito sa Kongreso? Dahil sa anomalya, magkakaroon lamang ng restitution, isusoli yung pera. Paano yung mga buhay na nawala? Sino ang responsable dyan? Yan po ang mga bagay na sana po huwag nating kalimutan. At dapat po talagang ipaglaban po natin ang ating talayaan. Kaya po, ngayong hapon, dito po sa Kongreso, sana naman yung ating mga congressman ay magising sa katotohanan at makita nila ang sigaw ng nakararami. Hindi lamang yung iilan. Kung titingnan mo nga, sino ba nag-aaway ngayon? Proud of you, proud. Ang Malacanang at saka ang Kongreso, ang dating speaker. Sila dati magkakampi. Bakit ngayon? Sila na nag-aaway. Sabi nga ng iba, baka nagkabukulan. No? Kulang sa partihan. Kaya nag-away-away na sila. Kaya kung ano pa man din yan, sila rin naman may gawa niya. Eh dapat naman sa pamumuno ngayon ng Senado, diyan ang